Good day, mga kanisker. Ito, share ko sa inyo. Nissan Sentra, ang concern ni sir dito ay hard starting sa umaga, low power, mahina ang batak, ang kanyang makina. And then, upon checking, muna natin ang fuel system. Then, ito yung nakita natin, yung fuel grommet niya ay sira na. So, ang trabaho ng fuel grommet o yung fuel pack, siya yung nag-hold ng pressure para yung pressure ng gasolina ay stable at hindi mag-drop. So kapag ganyan sira na, nagkakaroon ng fuel leak sa loob ng fuel system. And then upon checking ng fuel filter, sobrang dumi na, so kaya pinalitan na natin. Yan yung sample ng fuel filter na replacement. And then ito yung unit ni sir. Yan, dyan galing yan sa may tangke. Ayan, Nissan Sentra. So ayan, maraming salamat guys sa panonood. Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel para marami po kayong matutunan sa aking mga i-upload na video. Maraming salamat po.